Well, ngayon, yung iba is project management formulas na i-regul natin. And then, itong economic margin. So, ito raw is based dun sa cash flow. Another way of evaluating company's performance, parang yun yung naiiba kasi yung pag-evaluate ng companies is through accounting valuation method. So, ito yung kakaiba. So, ang formula noon, operating cash flows minus capital charge over invested capital. So, inano ko na yun. And, yung cash return on gross investment. At saka meron pa tayong cash return on gross inflated adjusted, yun na yun. So yung mga ganun, nakakabulol kasi iba. So yung bali yung una kong sinabi, yung cash return on gross investment, yun yung kung gaano ka efficient yung pag-put up ng companies sa kanilang pera para makapag-generate ng cash flow. Gross figures yung ginagamit, ibig sabihin hindi minimenos doon yung gastos, kasama doon yung gastos. And then yung pangalawa kong sinabi, yung cash return on inflation adjusted gross adjustment. So pag sinabi mong inflation adjusted gross investment, yun yung cash return na pina-factor mo yung inflation rate. So yung factor ina doon yung inflation adjusted factor. Para din siya yung unang kong sinabi, kaso pina-factor ina yung inflation factor or yung inflation rate. So yun yung magandang natutunan natin ngayon. At saka yung iba nga project management na. Yung maganda rin natutunan natin lahat ito. Kasi kagaya ng economic margin, 2015 lang ata ito ginamit based dun sa mga nabasa ko sa internet, ha? 2015 lang ito ginagamit ng malalaking kumpanya, so 7 years lang. Siguro may gumagamit na nito dati pero hindi ganun ka dami yung gumagamit kasi ang naka-discover nito is yung isang kumpanya, nakalimutan ko kung anong pangalan. But, kasi ang usual na ginagamit is yung accounting evaluation. So, yung mga formulas na inano ko, yun yung mga accounting eh. Yung sa management accounting lalo yung ginagamit na traditionally. So, matagal bago nagamit ito economic margin. So lahat pala is nakaano sa cash flow. Kasi cash flow indicates financial position. Kung sa bangko nga eh inaano pa yung provision, yung provision eh, provision rate nila para malaman kung makaka-recover sila despite of the bad debt. Yung bad debt kasi hindi mo na makokolekta. So, yun yung mga natutunan natin. At saka, mag-ano ba ako ngayon itong buo. So, kung ano na yung mga natutunan ko sa ano ba, yun yung aking next vlog. At saka, meron pa akong isang vlog para sa PWD na kasunod nito. So, yun lang.